A Halle luha A Halle nuya A si Cristo at na parito sa mundo nang sa langit dalhin tayo Alleluia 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 sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa kaniyang mga lagat, Tandaan ninyo, ano mang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan, ay ibibigay niya sa inyo. Hanggang ngayon, wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa pangalan ko. Humingi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Ang mga ito'y sinabi ko sa inyo ng patalinhaga, subalit darating ang panahon na hindi na ako magsasalita sa inyo ng gayon. Tuwiran ko nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. Sa araw na yaoy, hihingi kayo sa Kanya sa aking pangalan. At hindi ko sinasabi sa inyo na dadalangin ako sa Ama para sa inyo sapagkat iniibig kayo ng Ama. Iniibig niya kayo sapagkat ako'y iniibig ninyo at naniwala kayong nagmula ako sa Diyos, ako'y mula sa Ama at naparito sa sanlibutan. Ngayon'y aalis ako sa sanlibutan at babalik sa Ama. Mga mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, purihin po natin ang ating pong Isus na sarino na nabuhay muli. Nasa Sabado tayo ng ika na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Bukas ay magsimula na ang ating bagong yugto. Iyon ang yugto ng pag-alaala sa pag-akyat ng ating Panginoong Isus sa langit. At ang tema natin sa araw ngayon ay panalangin. Panalangin sa salitang Hebreo, Pila. At sa salitang sa sapagkat ngayon ang ating mga pagbasa ay mula sa bagong testamento, kaya Koinokunagrigo, ay presipitay o presipititig na kung tingnan po natin ay mayroon pang ibang mga salita pero ang ginagamit nito ay yung isa dahil ang isa ay DC, paraklisi at iba pa. Pero na sali naman ito sa Latin na oratio na kung saan ito yung ating panalangin. Sa ating ibanghilyo ngayon, tinuturuan tayo ng ating Panginoon paano manalangin. Sinasabi sa ating ibanghilyo ni San Juan, Kapitlo 16, versikulo 23 hanggang 28, sinasabi ng ating Panginoon, Ano man ang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan, ito yung ating paghingi. Ito yung ating pag-ugnayan sa Diyos na tayo nakiusap sa Kanya at sa pamagitan ng ating pong Isus na sarino. Dahil marami pong paraan sa panalangin. May tinatawag na petisyon, mayroong confession, mayroong intercession, mayroong pagpupuri at pasasalamat, mayroong adoration, at mayroong tinatawag na mystical prayer, mystical union. Ito yung sa tinatawag na contemplative prayer na kung saan ang lahat ng ito ay masabi lang natin sa ordinaryo o simple na pagkasabi na ang ating pakikiusap sa Diyos. Dahil ang, ang dasal kasi ay isang ating komunikasyon, komunikasyon ng tao sa, sa Diyos na tayo ay maghingi, na tayo ay magpasalamat, na tayong pahayag ng ating pananalig at tayo ay magpahayag ng ating pag-ibig sa Kanya. Ano man ang ating ipahayag sa Panginoon, ito ay tinatawag natin na panalangin o dasal. Ang dasal at panalangin ay napakahalaga. Una, ito yung nagbibigay sa atin ng ugnayan sa Diyos at magpasalamat sa Kanya dahil sa Kanyang ginagawa sa atin. At ano naman ang ginagawa niya sa atin, sa atin pong unang pagbasa, sa gawa, mga apostol, kapitulo 18, beso 23, sang 28, tayo ay iniligtas ng ating Panginoong Isus Nazareno. Kaya si Pablo at saka si Apollo ay nagpapahayag nito na ang ating Panginoong Isus siya ang Miseya. Miseya, ibig sabihin, pinadala na magligtas. At ito yung ugnayan natin sa ating Pangdiyos na ang Diyos na makapangirihan ayon pa sa Salmo 46. Kaya yung hari natin at dahil dito, ang ating buhay ay dapat isang pakikitungo sa Kanya. Isang ugnayang mal malalalim sa Kanya. Isang taimtim na pagpapahayag ng ating marugdog na pananalig at panampalataya at ito'y tinatawag nating panalangin. Ang panalangin ay ginagawa hindi lang po sa tao. Kung tinian niyo ang lahat ng mga linikha ng Diyos, lalo na yung may buhay, ay nagpapahayag ng panalangin sapagkat sila na may naugnay sa Panginoon. Maari mang tanim, lalo na mga hayop kung inyong bigyang panahon ang pagtingin sa ating mga nilikha na mga uh, na mga hayop makita natin na marunong sila manalangin akala natin yung mga aso pusa at iba pang hayop ay hindi nalangin mas maganda pa ang panalangin nila dahil simply at tunay na ugnayan na natural. Kasi kung minsan parang uh, artificial na tayo, parang pilit na pilit tayo na makiusap sa Diyos sapagkat marami kasi tayong mga personal na mga ginagawa na taliwas sa kaluuban ng Diyos na kung minsan salungat pa sa kaluuban ng Diyos kaya hindi na tayo nagkaroon ng panalangin na ayon pa ni Santa Teresa, Ter Teresa de Avila isang ugnayan na malalim ng Diyos at ng tao na ang Diyos na nagmamahal ay nakikinig at ang tao na nagmamahal ay nakiusap at ang Diyos naman ay makiusap din sa tao na nakinig din ang tao. Pag-uusap, pagkinig. Ito ang panalangin dahil ang panalangin ay hindi lang po na tayo lang ang laging nagsasalita na tayo lang ang laging dumudulog na tayo lang ang laging paminsan ito yung panalangin ko dapat marunong rin tayo magkaroon ng puwang una sa lahat sa ating kaluluwa puwang sa ating puso puwang sa ating isipan sa ating isipan upang ating ipalalim ang ating pagtingin at pag-ugnay sa maalam na paraan sa Diyos. At, at alamin natin ano ang kanyang kaluuban sa atin. Puwang sa ating mga puso upang ating relasyon sa kanya ay lalo pang paralimen sa ano, iba't ibang klasing panalangin. Ang pinakamalaga na panalangin ay hindi yung binabasa, hindi yung sinasambit ang pinakamalalim na panalangin, yung tinatawag natin na mystical prayer, ay ang panalangin na wala ng mga salita. Bagkos, ang tunay na salita mula sa puso ay itinaas sa puso sa Diyos. Kaya ito'y sinasabi ni Nasan na ito ang ating pagtaas ng puso sa Panginoon. Ganun rin ang sinasabi ni Santa Teresita de Niño Jesus ang pagtaas ng ating mga puso sa Panginoon ay hindi sa mga hinihingi, hindi sa mga sinasambit, hindi sa mga sinasabi, lalo na hindi sa mga naprenta na mga formula na tinatawag nating dasal. Bagkos sa ating pagbukas sa ating puso upang ang Diyos ay magkaroon ng malalim na ugnayan sa atin. At ang panalangin natin ay una sa lahat ang ating partisipasyon sa dakilang alay ng Panginoon, ang sakripisyo niya na itong ating banal na misa halimbawa ay sakramento ng sakripisyo ng ating Panginoon at tayo na sa kanyang sakripisyo, hindi pa sa kung ano ang ating hinihingi bagkos na tayo'y nakiisa sa kanya dahil nag-alay siya ng sarili upang tayo'y maligtas, upang tayo'y matubos, upang tayo'y magkaroon ng buhay na ganap at at maging tagapagmana sa kalangitan. Ang panalangin ay isang pag-ibig. Ang pag-ibig, hindi yan sinasabi. Ang malalim na pag-ibigan ng tao at ang lalaki at ang babae ay hindi sinasabi ang hindi sinasabi ay siyang pinakamalalim at dahil pinakamalalim, ito yung panalangin na malalim. Kaya hey, dapat taimtim ang ating mga panalangin. Ating bigyan ng dasal uh, na mayroong with feelings, may damha. Kasi kumisan parang automatic na tayo na para bang tinatawag na recording na lang. Na parang ni-record na i iulit-ulit natin. Hindi dapat gano'n. Dapat may puso ang lahat ng ating pagdulog sa Diyos. Dapat may puso ang ating pasasalamat at pagpupuri sa Kanya. Dapat may puso ang lahat ng ating ugnayang malaliman at aimtim sa Kanya na tinatawag nating panalangin. Sapagkat Siya ay nagmamahal sa atin. Dapat rin na tayo'y tutugon ng pag-ibig at pagmamahal sa Kanya. Palakpakan natin ang Panginoon na dahil sa kanyang pag-ibig, lahat tayo ay nalangin sa Kanya, ay bibigyan ng buhay na ganap at ikasyesya. Dahil hindi pa man nabigkas ng tao, hindi pa man natin naibigkas ano ang ating dinadalangin. Alam na ng Diyos ano ang para sa atin. Huwag kang maghinawa. Sapagkat so, yung iba sabi, parang hindi nilidig ang ko parang sinisisi pa ang Diyos. At kung manalangin sila, sana makapasa sa exam. Yun pala hindi nag-aaral. Bumagsak, sinisisi pa ang Diyos. Hindi dapat ganyan. Sapagkat ang panalangin natin ay hindi sa mga material na bagay, bagkos sa mga bagay na spiritual, makalangit at kaligtasan ng tao. Ngunit ibibigay rin sa Diyos sa kanyang panahon. Sa kanyang paraan at sa kinakailangan natin ang mga biyaya na ating tatanggapin dahil mahal tayo ng Diyos. Yung gusto mong makatanggap ng mga biyaya dahil sa panalangin po malakpapan pa ng lalong malakas na ang ating panalangin ngayon ay dinggin ng Diyos sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Puray natin ang Diyos.